Ngayong araw mga kasama natin ang isa sa top teams ngayong season sa NCAA Women's Volleyball, ang koponan ng Arellano University. Kasama natin sina Coach Obe Tavier at ang kanyang players na sina Shirley Salamagos, Christine Joy Rosario at Ria Len Sante. Good evening, welcome to The Score. Salamat sa pagdaya ninyo, Coach. Haunayin na kita, pakikuha lang yung mikropono. Kumusta naman ang first season after the championship year? Kumusta yung inyong attempt sa mag-back-to-back so far? Sa simula, maayos naman yung ano namin. Medyo hindi lang naging maganda yung resulta nung game namin sa San Sebastian. Mm-hmm. Kasi iilan lang yung talagang gumalaw doon sa players ko. Mm-hmm. Pero sabi nga pagkatapos ng pagkayuko, kailangan mong bumangon para makabawi. Balikan natin ng konti yung championship nyo last year. Kamusta yung paraan kung paano nyo natalo? Isang powerhouse team, yung Perpetual, di ba? 3 straight championships sila at siyempre inaasahan nila mag 4 straight sila. Paano nyo nagawa yung talo ng isang powerhouse team na ganun? Ang dami nung nag-improve sa amin. Nag-improve yung skills, pati sa height nag-improve. Mm-hmm. So last year, bago pala mag-start talaga yung competition o yung season, talagang kinlame na namin na makukuha namin yung taon na yun. So, ganun kayo kakumpiyansa. Simula pa lang. Alright, Ria Len, this year naman, ikaw ang team captain. Kamusta naman ang pressure na mag-back-to-back? I'm sure yan ang hangad ng lahat ng champion teams, pero may dagdag pressure ba sa inyo ngayon na champion na kayo at gusto nyo i-back-to-back? Opo, syempre meron. Kasi kailangan namin i-defend yung title namin eh. Parang ngayon, mas mahirap kaysa sa last year. Mm-hmm. Kailangan kasi mas mapatunayan namin ngayon na talagang sa amin yung pagka-champion. Shirley, sa lahat ng liga, kapag ang champion team nakakalaba mo, siyempre ganado ka eh. So, kamusta yung games in this season? Lahat na nakatapat nyo pa eh, talagang they gave their best effort kalaban kayo at lalo kayo nahirapan na kailangan yung, alam nyo na, the best ang ibibigay nila sa inyo every game? Kailangan po namin sabayan yung ano nila. Ay, mas angatan po yung ano nila. So, inasahin ninyo talaga yun. Opo. Na ibibigyan nila yung kumbaga, effort nila, eh, no? Parang gano'n na nangyari. Christine naman, para sa'yo, kamusta ang adjustment? Si Menchi wala this year, no? Alam ko, injured si Menchi, one of your best players last year. Kamusta ang adjustment nang wala si Menchi Tuberia? Siguro kailangan lang namin, kasi nawala, hindi lang kasi si Menchi, may isa pa kaming player. So, okay. Tapos, parang kinove up lang namin na kailangan mas mag-improve kami. Okay. And parang kung anong may bibigay namin, ibigay namin. Coach, para sa inyo, paano nyo trinato yung pagkawala ng ni Menchi at ngayon, isa pang key player ninyo? Actually, para sa akin, medyo mahirap kasi syempre, Tuviera is yung last na MVP. Mm-hmm. Tapos nawala pa yung magaling kong server na si Miss Nika Carino. Pero lagi ko naman sinasabi sa team ko na ang volleyball is team sport. So, kung may mawalang isa, kailangan natin punan mas lalo pa. So, kung Jujel tayo, kung magtatrabaho tayo as a team, madali rin manalo eh. Mm-hmm. Well, this year, Rielen, alam natin yung Final Four, mukhang Baste or CSB mga kalaban nyo. Ito na bang inaasahan ninyong mangyayari throughout the season na isa sa kanila makakatapat ninyo sa Final Four? Opo. Pinaghahandaan na po talaga namin yun. May choice ba kayo kung sa dalawa? Kung, of course, hindi nyo pwedeng pagpiliin. Pero kung may choice kayo, sino sa tingin nyo mas magandang matchup sa inyo? Siguro po, Baste, kasi Baste po sa Binil. Para po sa akin. Ha? Para sa inyo, okay. Christine, very interesting yung kwento ni Christine. Siya yung kapatid, by the way, ni Troy. Okay, ni Troy Rosario, yung kuya mo na dati nag-volleyball, lumipat sa basketball. Ito, tanong ko sa iyo, nag-champion na siya. Nakatikim na siya ng championship sa NU. Ikaw rin nakatikim na ng championship dito sa inyo. Anong advice na bibigay niya sa iyo para mapanatiling to be a champion collegiate athlete? Napag-uusapan niyo ba yung magkapatid? Lagi lang parang alagaan lang yung sarili. Okay. Yes, yun lang po. Kumbaga, maintain your competitive kailangan edge. Healthy lagi. Oh, mukhang very disciplined siya. I haven't seen you play. I know he looks very disciplined. Yung katawan niya, yung style of play niya. Yes. Ganun din bang paglaki sa'yo? Nahawa ka ba sa disiplina ng kuya mo? Sa ano po, okay lang naman po. Pero sa food, medyo mas mahilig ka kumain. No, mas mahilig ka kumain. Pero alam natin, mas fit na fit talaga si Troy. Pero I'm sure mahahawa ka eventually. Coach, ano pa sa inyong susi this year? Paano manalo kayo ulit? Anong kailangan yung gawin ulit to get that? For sure nga, pinaghahandang kailangan ng kuponan. Siguro, kailangan maibalik ulit namin yung una-una yung pagiging gel last year. Tapos yung willingness na talagang gusto mo mag-depend ng title. Mm-hmm. Kumbaga, lahat naman ng teams ngayon, kung i-compare natin last year, talaga nag-improve lahat. Okay. So, sabi nga nila, kung nakuha namin yung last year, ang tinatarget ng kalaban is kami. Correct. So, kailangan ma-maintain namin yun. Oo.
So bilang champion, dapat talaga lahat ng klaseng paghahanda, ihanda mo. Well, you have two more games to go. Sa tingin nyo ba, kayang-kaya itong last two games para maganda momentum sa Final Four? Pipilitin talaga namin na makuha yung dalawang remaining games para, siyempre, yung ano ng team ko, moral, talaga mas mataas. Ayan. Well, you seem like a very confident team at excited to see you back in the Final Four. So good luck sa inyo, Coach Obet, Shirley, Christine, Riel, and maraming salamat sa pagbalik, sa pagbisita nyo sa The Score, the defending champions, and good luck sa remaining games. Salamat. Thank you.